Agad na inaksyonan po ng lokal na pamahalaan ng bayan po ng Bayambang ang panganib po na dulot ng natumbang puno ng akasya sa loob ng Old Central School sa pamamagitan po ng sinagawang clearing operation noong ika-30 ng Enero ng taong kasalukuyan. Isinagawa pong aktibidad sa tulong ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Municipal Engineering Office at Ecological Solid Waste Management Office upang alisin ang punong nakahilig at posibleng magdulot ng banta sa kalapit na mga gusali at sa kaligtasan ng mga dumaraan sa nasabing lugar. Ayon sa mga kinaukulang tanggapan, agarang tinugunan ang sitwasyong upang maiwasan ang anumang posibleng aksidente o pinsala. Kasabay ng pagpuputol ng puno, isinagawa rin ang pagtanggal ng mga lumang poste sa mga street lights sa nasabing lugar. Ito ay upang bigyang daan ang pag-install ng solar street lights bilang bahagi ng mga hakbang sa kaligtasan at modernisasyon ng mga infrastruktura. Patuloy naman ang panawagan ng lokal na pamahalaan sa publiko na makipagtulungan sa mga hakbang para sa kaligtasan at kaayusan ng nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.